Hello guys! Kumusta na? Magandang umaga po, magandang hapon at magandang gabi. And we are going to do another reaction video tungkol kay Kristy Pata. So anyway, this is a great actually story kasi po sila po ay isang Korean tapos lumipat sa Pilipinas and naging paborito ko na siyang vlogger kasi super ganda ng kanyang mga experience sa Pilipinas. Syempre parang dito din sa Amerika meron good and bad pero mas marami ang good, kaya proud na proud ako kay Kristy Pata, and of course congratulations, nakagraduate na siya. So anyway guys, you know what to do, right? Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. Total, hindi naman mapuputol ang inyong mga daliri. Subscribe kayo kay Kristy Pata. Click nyo yung notification bell. Share the video. Tapos, magbigay ng thumbs up. And also, don't forget to make sure that you leave related comment. And of course, isali nyo na rin ako, ha? Huwag nyo kakalimutan, subscribe din kayo sa akin. So anyway, this reaction video is under fair use for entertainment and also educational, konting educational kasi this is actually relatable kung lilipat ka ng ibang bansa at titira ka doon. Nako, alam mo, sa experience ko, ang laking cultural shock at saka sobrang daming pagdadaanan. Ako, tumira ako sa Japan, tumira din ako sa Europa, at then syempre dito na ako lumaki sa Amerika mula noon hanggang tumanda. Parang story ni Kristy Pata na tumira siya sa Pilipinas at lumaki na rin siya sa Pilipinas at doon na rin siya nag-aaral. So anyway, ang dami-daming mga story na ibinabahagi niya na nakaka-relate ako kasi naalala ko nung kwento niya sa akin nung nakatira siya sa sa pinakaunang lugar sa Pilipinas na nung nag-aaral siya, binubuli siya. Sabi ko, wow, I can relate to that kasi minsan yung ibang mga bata, akala nila na naaagawan sila ng attention o kaya may nakikita silang bago at hindi sila sanay. Syempre nagtataka sila at nagkakaroon ng ibang pagkakaintindi. So anyway, ang sarap pakinggan ka mo na mayroon mga banyaga sa Pilipinas na tumitira, and then at the same token nagkakaroon ng experience. And overall siguro para kay Kristy, half and half, o kaya parang ganun din sa akin yung mga experience ko, mas marami yung kabutihan, and then of course meron din mga iba-ibang mga experience na minsan hindi natin inaasam-asam. So anyway, si Kristy naging ko na siya, paborito ko na siyang vlogger, pinapanood ko siya kasi napakasarap pakinggan. Tapos gustong-gusto ko rin yung tatay niya at saka yung nanay niya. Naku, ang ganda-ganda ng nanay niya, batang-bata. Tapos yung tatay niya, very understanding, very cool. Sabi ko, wow, ang galing naman. So anyway, ibabahagi ko ito sa inyo. And I just want to remind each and every one of you na nanonood sa video na to, this is actually a reaction video, walang personalan kundi ibinabahagi ko lang sa inyo yung experience ni Kristy sa Pilipinas kasi alam mo Sam na ranasan ko rin yung yung pagkakaiba ng ng experience kasi dito na ako lumaki sa Amerika at dito na rin ako nagkaisip, kaya sabi ko nang ganoon, iba sa Pilipinas kasi Asian to Asian, medyo mainit ang pagtanggap. Pero pag pumunta ka sa mga Western country, ibang-iba. So anyway guys, without further ado, panoorin natin. And then of course guys, malaya kayo magbigay ng sarili nyong opinion. Kasi syempre, kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang trip, kanya-kanyang pag-iintindi, di po ba? So don't forget to subscribe to Kristy, ha? Maraming salamat. Pakinggan po natin. Tingnan mo yung mami ni Kristy, parang sister lang niya, ang bata-bata. So guys, today guess where we're going. We're going to the Palengke again to buy some ingredients for kimchi making. Yeah, the time has come. I know a lot of you enjoyed our previous Palengke vlog. So today I decided to finally share you guys my mom's kimchi recipe. Paborito ko rin yan, yung kimchi. Alam mo, sa totoo lang, gumagawa rin ako niyan dito. Most of the comments there requested to show my mom's kimchi recipe. So today is the day, guys. Watch it from the start to the end and memorize. Yeah. We'll also give you a lot of tips. And we'll also give you a guide with the ingredients that you have to get. Because, I'm not sure if I mentioned before, kimchi making is very, like, intricate process. Like, it's not easy, guys. You really need a lot of ingredients, exact ingredients. Basta, guys, the gram. We're making 20 kilogram today. So, bahala sa'yo. Oh my goodness. Alam mo, bahala, hahahala sa'yo. If you want to make 5 kilograms, just, I don't know, just get a little help of Google, but also take a note of my mom's recipe, yeah? Basta, we're gonna be your guide, so keep watching, guys. And we will also share you a little Palengke vlog naman. So guys, panoorin nyo yung buong-buo na video na to, part 1. And sana magustuhan nyo kasi gusto ko lang talaga ibahagi sa inyo, ha? Are you ready to show your kimchi recipe, Mommy? Yes, I'm ready. Yeah, she's kind of not energetic today, guys, because she's stressed with the traffic right now. Anyways, let's go. 엄마, 다이어트가 따갈롱으로 뭔지 알아? 피로 시작하는데. Pagod. Pagod na ako, 그러면 I'm tired. Are you pagod? No, I'm not tired, but today a lot of cars are here. So what's car in Tagalog? Car? Yeah, you know that. It's starting with K. Go. 아, 그래? 아, 공부 안 했으니까 몰랐는데? Kotse. Alam mo, gustong-gusto ko talaga si Kristy sa mga ano niya, sa mga hugot niya, yung pag-smile niya, yung pagtawa niya. She's very patient and also very caring. Tapos ano talaga siya, yung ibinabahagi niya, yung kanyang paglalahad ng kanyang video. Talagang gustong-gusto ko siya. Super sarap pakinggan at mapagmahal siya sa kanyang mommy at daddy. Oh. I really don't know where my mom is going, but then she knows where it is. I just have to follow her. But already made. She said rule number 1, always check the quality. So guys, huwag niyong kakalimutan, panoorin niyo yung video na to kasi talagang masasayahan kayo, masisiyahan kayo, tapos magugustuhan niyo si Kristy. Alam mo, super lambing niya, super bait sa kanyang kapatid, angat sa kanyang tatay, sa kanyang nanay. Talagang super happy ako at saka napakasarap pakinggan. So guys, huwag niyo kakalimutan, panoorin niyo si Kristy Pata, ha? Huwag niyo kakalimutan at saka sabihin niyo sa kanya na sinabi ko sa inyo, mag-subscribe kayo sa kanya. So anyway, thank you very much, guys. Hanggang dito na lang para may surprise kasi hindi ko naman pwede gawin yung buong-buo. Yung kaunti lang. So anyway, thank you, ha. This video is a reaction video. So ang reaction ko dito ay super happy ako na namamalengke sila sa Pilipinas, sa palengke natin. At saka parang na-adapt na nila yung Filipino culture at saka si Kristy marunong magtagalog. So that is a bonus. So kung kaya niya matuto magtagalog, dapat yung iba din, di po ba? Ako, alam mo, nung tumira ako sa Europa, so nag-aral ako ng French, hindi ko talaga natutunan mga vocabulary lang kasi sobrang hirap dito sa lalamunan pag nagsasalita. wala akong tiyaga na pag-aralan, at saka yung binayad ng pera ko doon sa pag-aaral, nasayang lang kasi hindi ko nagustuhan yung sa sobrang hirap. Pero sa Japan naman, nung tumira ako, kasi yung pamilya ko nasa Japan din, at saka yung iba sa Korea. So anyway, yung pamilya ko sa Japan, dahil ang kanilang lengguwahe ay Japanese talaga, Nihongo. Mga pamangking ko, mga kapatid ko, talagang hapon na magsalita sila, kasi syempre citizen sila doon sa Japan. So anyway, nag-aral ako, natuto naman ako, kaso lang nung bumalik na ako sa Amerika, nakalimutan ko rin, kaya sayang din yung mga binayad ko sa sa language ko. Biro mo, nag-aral ako ng isang taon, tapos after 20 years wala man akong natandaan. So anyway, panoorin nyo si Kristy ha, at bigyan nyo siya ng thumbs up, pati ako, at saka mag-subscribe rin kayo sa akin. So anyway, thank you guys, hanggang sa muli, bye bye.